Yes, hello, good morning, good day to every Madlang Noipi all over the world. Oh yes, Sushi all over the world. And diretso na tayo, Madlang Noipi. Welcome to another episode of Budget Meal. So, yung budget meal natin ngayon is may suka. Shuka is pure coconut. Ano to? Basta! Tuba! At saka yung ulam natin ngayon, Madlang Noipi, ano to, karne ng baboy. Pork siya, Madlang Noipi. Tapos sinabawan, tapos linagyan ng talbos ng kamote. Ewan ko kung anong ulam to. Di pork with talbos ng kamote. Papahirapan pa ba natin ating mga sarili? Syempre, tubig is the main ingredient. At kanin na rice, Madlang Noipi. Alright, kain na tayo. Yung sabaw. Basta maalat-alat yung sabaw. Hindi yata nakuha ng aming tagaluto si Papa. At importante may pagkain, Madlang Noipi. Tsaka ibahog, Madlang Noipi. Ano pa? Kainan na! Kainan na! Kainan na! Maganda kasi may taba. So ito yung maganda sa karne. Mahilig ako sa taba ng karne. Mahilig ako sa pork humba. Yun yung pinaka-paborito kong bakal. Tsaka yung talbos ng kamote. Okay to, sa suka. So, anong hirit natin ngayon? So, anong hirit? May ipapakita ako sa inyo ng video. Yung dakilang Pangulong Presidente Bongbong Marcos natin, Pangulong Presidente, si President Bongbong Marcos natin ay nag-aabang sa mga new arrivals na OFW from Middle East. Kita nyo? So, ang nangyari, siguro protocol na rin siguro sa airport or PSG na nag-advise na siguro sa mga OFWs na yung Pangulo natin nag-aabang sa exit door ng arrival area. So, bawal lang natin siyang lapitan. Pwede lang tayong kumaway. So, pwedeng ganon yung protocol nun. Pwedeng ganon yung obserbasyon natin. So, kung ako naman si Pangulo, aabangan mo yung mga new arrivals na OFWs from the Middle East. Yung flight nun is sponsored by the Philippine government, dapat masaya, di ba? So, dapat nakikihalubilo ka sa mga OFWs. So, ang nangyari, para ang layo ng mga OFWs sa Pangulo natin. Wala namang PSG sa harap niya, pero nandun lang yun sa mga paligid. So, dapat nakikikamay, di ba? Wala man lang lumapit, pero may kumaway. So, nakita nyo yan sa video. Pero pwedeng gano'n na protocol na bawal lang lapitan yung Pangulo. Kasi yung sa media kasi, kunyari sa Facebook, yung mga interpretasyon doon, yung mga Pilipino ayaw sa kanya. Pwedeng ganon, yung mga OFWs ayaw sa kanya, ayaw sa panunungkulan niya, pwede naman ganon. Ako naman sa experience ko, bilang isang OFW once, nagtrabaho ako 4 years sa ibang idako, yung flight na sinakyan ko is Philippine Airlines. Yung Pilipino kasi excited umuwi ng bansa nating Pilipinas. So, yun, first time kong umuwi na Pilipinas, nag-via Manila ako, Taiwan. So, sa Taiwan lang ako nagtatrabaho. So, nag-via Manila ako. Alam nyo ba, pag-landing nun, yung pag-landing ng eroplano, mauuna kasi yung gulong sa likod, tapos yung sarap. So, twice yung dug-dug. Yung nag-fully landing na talaga ang eroplano, na safe na talaga siya, nasa safer mood or nasa safer location na talaga siya, na lumalapag na talaga yung aeroplano. Yung Pilipino talaga, pag touchdown talaga ng gulong, yung gulong na yun, super hiyawan, sigawan, palakpakan, ang ingay, para kang nasa sabungan.
Ganon yung first experience ko sa mga OFWs na umuwi. Hindi ko kasi alam na yung mga kapwa pasahero ko is mga Pilipino. Siguro sabihin na natin 90% doon Filipino talaga ang sumakay doon. Grabe, tapos yung airline o yung eroplano, walang pakialam, pinabayaan lang talaga yung kung anong mga nangyayari o tensyon sa loob. So, then later is nag-apply na ng brake yung eroplano, nag-fully stop na yung eroplano. Doon tumaas yung tensyon. Sobrang yung palakpakan, yung mga tao parang sumayaw na sa saya, yung mga kamay nila, dalawang kamay nila nagpalakpakan talaga. So automatic talaga pag hinto ng eroplano, tayo lahat. Sobrang saya, sobrang ingay, daig mo pang nasa sabungan talaga, Madam Maypi. So anyway, yun lang po yung hirit natin sa mga OFWs, buhay OFW. Basta ang sa atin, may pagkain tayong ihanda sa ating hapagkainan ngayon. So kain tayo. So, hanggang doon lang doon, mag-ingat po tayo sa ating pangangatawan dahil yun lang yun, meron tayo. OFWs and seafarers, God bless everyone.